Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang Tuesday morning sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so question for the day is, bakit nga ba hindi ko itinuturo ang pagtitipid? Kung mapapansin nyo po sa dami ng vlogs ko daily, hindi ko in-advocate sinabi na magtipid ka para yumaman ka, magtipid ka araw-araw, ituro ang pagtitipid. So, hindi ko siya tinuturo. Bagamat magandang gawain po magtipid, okay? Huwag niyo po siya ma-misinterpret. So, explain ko lang po muna. Maganda pong magtipid, pero kasi ganito, pag araw-araw mo sinasabi sa sarili mo na magtitipid ako kasi hindi ko kayang bilhin yan, hindi ko kayang gawin yan. So, sa araw-araw na ginagawa mo yon, nagiging culture mo na siya and nagiging komportable ka na sa ganung buhay. So, ang ibig sabihin po, nasanay ka na hindi ko nakukuha yung ganito, hindi ko nabibili yan. So, in other words, hindi mo na na-enjoy yung buhay, nanatili ka na lang dun sa box, okay? Sa box ng pagtitipid, okay? Doon sa, hindi kami kain sa labas, hindi kami magko-coffee outside, hindi kami mamasyal, kasi nagtitipid kami, okay? So, yun, nabuhay ka na hanggang sa before knowing it, ay ano na pala, deadline na ng buhay, nagtipid lang ako for my life. Imagine mo, ang naging patakaran mo sa buhay para makasurvive ay magtipid habang buhay, okay? So, bakit hindi ko po yan itinuturo? Instead, ang tinuturo ko, find ways to enjoy life, okay? Find ways para yung gusto mo, mabili mo siya. Yung gusto mong puntahan, mapuntahan mo, okay? So, instead of saying to yourself na magtitipid ako, sabi mo sa sarili mo ngayon, anong pwede kong gawin para ma-acquire ko yan? So, iisip ka ng paraan. Under ngayon ng brain mo, okay? So, after thinking, gagawa ka ng hakbang. For example, meron kang gusto mo mag-ibakasyon ng pamilya mo sa kahit man lang outside your province, di ba? So, sabi mo lagi, magtitipid tayo. Pero hindi na yun yung mindset mo. Ang mindset mo, anong gagawin nating paraan, okay? So, una, pwede kang magkaroon ng ibang income, okay? So, ibang trabaho, magsa-side job ka. Kasi nga, yung kikitain mo doon, alam mo, may target kasi ako dito, okay? So, gumagawa ka ng paraan, na-exercise mo yung mga skills, na-enhance mo yung skills mo, na-discover mo yung potential mo, kasi meron kang gustong gawin, meron kang gustong makamit, di ba? So, hindi ka na ngayon mananatili dun sa box na habang buhay, nagtitipid ka, di ba? Nagagawa mo na ngayon gusto mo, mag-iisip ka ng mga paraan. Pwede kang magsikap para ma-promote ka, di ba? Ito, kailangan ma-promote ako kasi gusto ko naman yung maranasan ng mga anak kong ganitong buhay every Sunday, di ba? Na kumakain kami sa labas, okay? So, meron kang ina-aspire, okay? Dahil meron kang ina-aspire, so ikaw naman ngayon gumagawa ka ng paraan, okay? So, gusto mo ma-promote or ayun nga, gagamitin mo na skill mo outside para kumita ka ng extra, di ba? Pati yung mga kasama mo sa bahay, tinuturuan mo how to paano ba magkaroon sila ng kita, mga estudyante, di ba? Yung asawa mo sa bahay, pwede yung pagtulong-tulungan, okay? So, mga delivers, yun yung dahilan ko. Kung bakit, kasi may mga questions sa atin na nagtatanong, bakit, Ma'am G, bakit hindi mo sinasabi na tipid-tipid, something like that? I don't see it as a tool, okay? Because for how many years, ayan yung iniisip kong gawin sa buhay ko, yung magtipid. Okay? But it doesn't work. It did not work eh. Hanggang sa inabot ko yung age na ganito na ay, hindi pala na-deprive ko lang yung sarili ko. Hindi pala yun ang way. Ang way pala is to find other source of income para makuha mo yung gusto mo. Mabili mo yung gusto mo, di ba? Marating mo yung mga lugar na gusto mong puntahan. Alright, so delivers, ayan po ang ating dahilan kung bakit hindi natin itinuturo ang pagtitipid. So, yan po ay recommendation ko lang, suggestion ko lang, okay? And you can share this video kung naniniwala ka dito sa concept na to or principle para sa mga mahal natin sa buhay o sa mga kaibigan natin. Alright, so thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!